Making my baby food. So, ganito ako gumawa. And slice all the vegetables. So, mix ko lang yan. Pakuluan ng 10 minutes na di din masyadong overcook. So, para hindi mawala yung sustansya. And so hindi pa siya kumakain ng talagang buo-buo, so i-blend ko ito after, and then this will be served for 3 meals, so morning, so 2 days, so once lang ako nagluluto, and for good for 3 serving, so ginalagay ko lang sa refrigerator para at least long lasting rin ang hindi siya mabilis mapanis. So this is it. So thank you for watching my vlog.